Hindi ko kailangan sa African Lines. I'm 20 years old, Cora. Single but not available! Bola ka ba? Kasi hawak mo na. Pinamimigay mo pa. Alam, parang bola lang. Kailangan mong ingatan kasi marami kang magiging kaagaw. That's right. Representing Kampo! Okay, judges, that's the Camarines team. Nakaisang tingnan lang muna para sa Camarines. Once again, pinapakan namin ang Camarines Spencer. Okay, Camarines back to Vince. Sabi, talagang na ang anin. Ayan. Nasa arang sentral. Okay, the 16 from Central. Pinapakan namin ang Central Bicol. Ang isang very good formation, nasa kita namin, step backward, yung amang misuse sa draga, para magkatabilan yung kanilang formation sa kanilang form. Okay, kasatra team, with the finish like blue, green, white, judges. Okay, use, introduce yourself, and your team. Good morning, everyone. My name is Megan Chen, 29 years old, representing Central Rebel. Nagsasabi, sana naging bola na lang ako. Para lahat ng lalaki ako ang hindi nakahabol. Thank you. All the people sa Nicoga. Okay. Judges, once again, the Rogan Central 1-by-1. Guys, thank you and back to the best. Ayan, yung Central Carpet. Nakakabili ng views.
versus Mirna by South Provision. And the Queens. Bok, sa gitna na. Baka hindi ka magkasya. Sa gilid pa lang. Okay, continue forward. Step backward. Backward tayo para magandang tingin sa camera. Okay. Grabe, supporta. Ano, papi-kapit dahil sinama na. Okay. Step forward ha. Okay. May white side blues, everyone shows up. And your team. Good morning, everyone. My name is Daniel Embarganis, representing by South. Naniniwala sa kasabihan. Science ko. Bawal sumama lang na meron. Meron naman ba? Pagkakak? Kung nakatanong sumama. Meron. Hindi ka mo na ba nag-away na po? Pinawal sa Royal Castle, 2008 pa yun. Ilang taon na ngayon, hindi kaya na si Dapat Movie. Okay. Thank you! Guys, up! Brothers and sisters, sa team! Napakalapahan na niya sa Royal Castle. Last but not least, ang kapitana ng Pambalino, give it up for Nova Cruz! Ako nga pala si Annalisa Portugal, and I'm representing Naga
Doon tayo lang ang score. Once again, sa kamay ko ng pagkakas, 0.20%, confidence, 20%, crowd, 10%, recognize the people around 10%, tayo ang reverse, 10%. Ito mga 100%. Ay, hello! Ano na vlogger? Basta, Ano na vlogger? so dyan. Congrats! Ay, tanongin ka. Naka-live ka sa YouTube? Oo. Naka-live stream ha? Ano Kailangan mo, 200 ka ako. Ha? 200 ka. Mali. W8. Wala ba ang W? Dalawang daan ang ano mo? Alas dalawang pa tayo laptop ko sa TikTok. Kasi yung laptop mo, Bakit? hindi ko pinapatay. Isang nag-hang. Nagsisimula ko ng basketball. Ganun sa natin. Hinay niyo ako magic na Nilag na? At syempre tayo, dating i-announce yung nanalo sa Best and News. Ito parang pageant ko ito. Hindi, wala. Give it up Walang for muna? season 2 Best and News Player ka? from Albay Team, Miss Joanna Basidolio. Pinapakan natin. Yan, speaking of this Albay Scripted Season 2. Is Bicol Sport Fest 2020. Sino ba ulit marinig ang pick-up line para, Steve? Wala. Gusto nyo bang marinig ang pick-up line tonight, Steve? Okay. Sir, chicken ka ba? Bakit? Ikaw lang kasi laman ang puso mo. Kahit chicken mo pa. Individuals mo kami. Ulit! Take two. Sir, chicken ka ba? Bakit? Ikaw lang kasi laman ang puso ko. Kahit chicken mo pa. Ayun. Ano daw? Sir, uuwi ka na ba? Susundan sana kita. Sabi kasi ng nanay ko, follow my dream. Sir, ano ang pangalan mo? Nakalimutan ko kasi. Bulera. Yun, napakasindi na mga forward lines ni Miss Sport Fest 2019 Season 2. Okay, judges, akin naman ang ating Best in Uniform and Best in News para ibigay natin Miss Joanna ng Albay ang kanyang corona. Para pageant lang ah. Ay, habang nag-compute na criteria, dito ako ng mga judges, medyo nahirapan, talagang napakaganda. Ito muna isang dance number mula sa aking napakabait na committee. Ito talagang dancer ko. Palapakan natin si Troy the Great. Laban ka ba naman? O yung mga guys, sa isa sila guys, sa mga! Sino ang magaling? Umatol! Sa mga!
Thank you, Idol Boy. Napakagaling Ano na gamit si mo? Bayaw. Editor. Mamaya kami turuan mo ko. Turo-turuan mo ko niyan. Judges! Saglit lang. Bago namin i-announce ulit. Ito muna yung mga certificate of appreciation para sa mga leader at head organizer. Okay, gusto namin pasalamatan yung mga leader ng bawat grupo. So kaya nagbibigay kami ng certificate sa kanila sa walang samang suporta sa kanilang team. Okay. This certificate from Bicolanos Basketball League in Taiwan, certificate of appreciation presented to Miss Jennifer Chai ng Samaang Bicolano sa Taiwan. This certificate with appreciation for your visionary guidance and for your attending Bicol Sports Fest in Taiwan. Given this agency of October 2020 at Jesu Road, Taoyuan District, Taoyuan, Taiwan. Thank you, Manay Jennifer Chai, sa iyong participation at pagsuporta sa Sport Fest. This certificate is awarded by Sir Jimmy De La Cruz ng Philcom. Okay. So, kita na na siya para makita yung picture. Okay. Thank you, Miss Jennifer Chai. Okay. Next, this certificate of participation given to Ryan Buray of Sorsogon, Nasaan si Ryan, for determination, dedication, sportsmanship, and fun-loving action throughout the league. Given this agency of observer at Jesuit Taoyuan District, Taiwan, nasaan si Ryan? Ryan Rai, ng Sorsogon. The certificate is awarded by Sir J.B. De La Cruz, the former Secretary General of Philcom, or the Filipino community in Taiwan. Next, this certificate of appreciation presented to Ms. Tori Ann Del Leon of Bait South with deep appreciation for her visionary guidance and for attending Bicol Sport Fest in Taiwan, given this day of October 2020 at Taoyuan, Taiwan. Mag-iban. Okay, Victor now, together with Sir Jimmy De La Cruz. Next runner, this certificate of participation given to Mr. Arwin Ocampo, Team Special for Determination, Education, Sportsmanship, and fun-loving attitude throughout the league. Johnny! Johnny! Si Joey! Ayan, si Joey. Okay, bigyan na lang. Okay, next. Certificate of participation given to Jojo Jake Garcia for determination, dedication, sportsmanship, and fun-loving attitude throughout the league from Naga Capital. Thank you, Paring JJ, sa yung participation together with the Naga Citizen. Picture na wala, picture. Yeah. Victoria with Sir Jimmy De La Cruz of Philcom. Next, certificate of participation given to Edison Cornelia from Catando Azim. Edison, ano si Edison? Edison! Ayan, may prize ka! Cash! May cash prize please!
Yeah, dedicate Sir Jimmy. Hindi, certificate of appreciation for your loving and throughout the day. Sa iyo walang support, walang sawang suporta sa Katando Honest team. Dedicated dito sa team, Katando Honest. Thank you. Okay lang yan. Okay, thank you. Edison. Next, certificate of participation given to Abarientos Berkert from Bait South. Ano sa iyo birthday? Yan. Yan, tapos na yata yung... Thank you, Herbert, for your full support for the Bait South. Next, certificate of participation given to Alex De La Cruz, o mas kilala sa pangalan sa Kurami. Ano si Alex? Wala si Alex. Okay, thank you guys. At maraming salamat. Yung mga certificate yan para sa inyo sa walang sawang pagsuporta nyo sa grupo. Okay, tinatawagan namin lahat ng views, request ng judges, lahat ng views sa gitna para sa isang victorious shot. Kasama yung views ng Katando Honest, King Bait, susunod dito sa gitna. Para meron yung grass. Dito sa gitna lahat. Katando Honest, Cesar's, Espidian, Camarines, yung news, King Bait, Daga Capitals, Bait South, Central, Capital, sa gitna. Ayan, para yaway namin. Ayan, yung mga nagagandaan. Nasaan na yung isa? What? Council! Ayan. Finally, kumpleto. Makaka-copyright tayo dito. Makaka-copyright tayo dito. Copyright ka talaga yan. Oh, ayun na lang naman ang simula ng Sport Fest Season 3 Quezon News! Talagang nalalaman. Isang muna ang mga pa para sa ating mga Quezon News. Kasi, nabigyan natin, isang rama para sa mga Quezon News! Garaw. Okay! Para mapag-umpisa na tayo sa second game. Joanna, ready ka na mo ibigay? Second game. Naglaro na. Pwede mo na ba umpisa? Ito, pinanong sa inyo mga judges natin. Okay, ikaw ang ibigay. Gathering with 96%! Napakataas! Sino ang pwede sa mga kayo? Siyempre, sisigaw mo ang ninyo. Basic. Okay. Wala yung sa sasada ng Basic News. Wala natin yung best and uniform. Like her, yeah, I love the way she makes me smile, she makes me smile. It gives me chills, it makes me blush, it gives me life. And I can see her really the missing in her smile. Okay, the best in uniform coming in with honors of 96.5%. The best in uniform from the Sport Fest Season 3 goes
Sumakain yung sigaw. Congratulations to Naga Capitals! Ikaw na para sa Naga Capitals. Dito ba ka? Okay. Pababa na natin yung spice. Tara, trophy doon. Yung spice. Sa person yellow board. Congratulations once again sa Naga Capitals. Ito. Okay, the best is coming with an average of 96.90%. Grabe yung reputation ng mga turado natin. Talagang pinawisan. Dahil Sport Quest Season 3, ang pinipiling Beagle. Kailangan Taiwan. Joanna, ready ka na ba? Eto, Joanna. Congratulations to the best of Blue Sports Sporters Season 3 goes to Naga Capitals! Ang pangalawa, ang
Hindi kita nakilala. Vlogger na kasi. Dahilan. Buti nakalaro kayo. Buti nakalaro kayo. Oo. Wala naman po. Umayon yung panahon. Oo nga. Kita kami busog eh. Pauwi na kami. No? Tayo makakapag-take out. Ay, gusto nyo nang kumain? Wala tayong tubig ito. Okay, ang music extension para sa mga ikaw. Okay, ikaw, tsaka cancer. Okay, station service. Makakain na kaya. Umalis na ito, kain na ito eh. Bike down, bike down. Okay, let's go! Gamit tayo, gamit tayo. Alright, last break tayo. Kain tayo na. Okay, okay, start. Body Olympic session yun. Number 7.
Bukan masuk ke dalam ini, Pak. Video. Pasal kawal yang berdiri. Ini memang ada. Dia masuk. Number 85 pounds. Ng Pangaliso, 545. 5 minutes, Tanggol. Kaya pinili na kalagay. Out na si number 8. Nasanay kita na, uy, tatalo tayo. Wala ka pa kalit. Dapat sa gitna ka, hindi mo na. Una, sa bawat dito, second. Running foul, penalty. Running for Broadway. Number 52. Maulang video against Binayan. 27 pa namin ang sabi. Buhay dito sa balik south. 1 minute 26 seconds. Shot clock number 10. Hino, Hasu, 25. Shot clock 5.
denied personal foul. So 1 minute and 27. Ayan na, maglalaro na. Okay, maglalaro na. Hindi yan kakain. Magpapalitan ka ng ano yan. Sasabay tayo sa pagkain nila. 44 seconds. Still, Luana, short, denied. He gets a 2 points. 25 seconds. Last 22 seconds. Oh, look at the pass. Second and 7 seconds. Yan, bawi na lang yung kamarin sa kamaya. 58. 46, labing dalawang kalamangan. Last 17 seconds. Pagkakasok ng pasan. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, okay lang, free tayo. Simbala natin. Next game! Central versus... Ano naman ito? Hindi.
Kanabot, kanabot. Galing ang kanabot. Nakakita kayo, nalilapit na. Ako na nga. Palaruan ng bata. Central Residence Free Fight. Agad sa tulungan nito. Para sa ating briefing. First sa Central, sa Himay. Hello, first sa Central.
Oh, plastic na ka. Maghanap ko ng mga kaya kain. Okay, stand up now! Stand up! Oh, stand up now! Ito king belt, napakadami po yun kontra sa Central. Pasok! Coach Jay! Coach Jigal! Dami-dami ng COVID natin, hindi kaya. First fight, Central! Coffee! Okay ba yan? At pala din na tayo mag-live, may naka-live na. Hindi, sa YouTube naman to. Nasa YouTube ba yan? Nag-request sila ng live din. Taxi! Naka-live ka, kuya? Sa YouTube lang. Live? Doon na lang siya nanood sa video. Ha? Doon na lang manood. Message siya na lang sa group chat. Nag-send ako sa kanya ng link. Ang lamig. Kumusot sa buka ko. Nanalo. Ang lamig na. Uy. Nakaptiktok na nga para mawala ang lamig. Kaya pa
Offensive rebound and gets a 2 point. Balik ka na naman, tigbalik. Ano ba yan? King bite. Susukon? King bite. Ating ba yun? Asa na yung mga kumuna ni Anamisi? Maria! Second time around, Maria! Nasa si Maria. Holding foul number 7. First rebound, King Bay. Ang lamig. Si Arze, parang tawagin dito na. Ano yun? Foul. Ano yun? Ay, dito wala masyado. Si number 35. Takpan na! Number 18. And it's our block number 10. Oh, ano na rin sir? Kaya kayo muna. Kaya kayo muna. Number 11. Ano si Kyle? Makapagdala ng bola to. So, shot clock 13. Desper. Up the board. Bishop. Great spacing. Higgs outbalance siya and dropping the 2 points. Nakakaaling na puntos na to si Higgs. 6 minutes 42 seconds. There's Daniel. Number 9, back to Daniel. Daniel. Oh, what a play! Sayang. There's number 26. Easy layup for 2 points. Tuloy-tuloy na yung time natin dito. Of the fourth quarter. There's Ryan Bester. Axel. Passes line. Short. Passes 26. All naman dito si Arthur, pangalawang first time sa Liga. Second team ko, number 3 by wala ang malaki. Hindi pa yung Hindi na tumalaw ng puto. kawawa naman yung big bite dito. Pero laban lang yung bite. Sabi nga na, never say die. There's Daniel on the move. Passer Desert, turn around shot. Oh, shoots up for the rebound. Eto na naman sa Pilipinas, napakabilis. Maria, nakaw pa kanyang kasama. Reverse shot, kanya pa rin. Maria, second time. Oh, no, pass, second time. Kanya na pa rin. Daniel, on the move. Pass to Barcelona. This is their fake step back. Dalawang game siya. Hello, si Jacob. Maria and out for a 3-point play. Substitution
Papasok na si Coach Solelia. Maria. Si Clay Thompson. Complete ko. Daniel, RC. Open for three. Shot. Consulta, grand rebound. Di pa naman benta ko si Consulta. And Lea receive. Score natin. 26. Lamang na 14 puntos. Ryan Kessler. K-Bob. Number 3. Para sa follow-up. And seal. Varga, ball of double. Number 11. And it's yes, sir. Score 6-24. 18 puntos en Tampa. Danger, Arce, along 2. Varia, Consolda, esta va a seguir. ¿Dónde está la gente de Karen? Tira la bote. Regala. Cordelia. Yes, sir. Limpyo mo lang yan. Salbahe. Links. Turn around. Consolda for the offensive rebound and 2 points. Regala. Paso naman na lang. Danger. Against Consolda. Tingnan natin ang pagod dito. Substitution. Number 26 out. Number 3 out. Para sa Central. One minute, 21 seconds. Stay pa dito sa ibaw. Diman! Score natin 8-20 naman ng 20 ng mga taga-Central. Last 55 seconds. Big Calarasa sa kanya pa rin. Grabe na, kasi butos niya kayo. Kaya kapawag sa na ako ng weeks. Kaon mo na ako nun. 29 seconds. Kaon mo na ako. Taken, foul pass. Kaon ka. Tira, balik ako si. Kaon mo na ako. Kaon mo That's na good, ako. sir. Tira mo sa kanila. Kaon mo na ako. Yung Central, last 50 seconds. Kaon mo na. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 2.1 seconds. Kami. Magkaon ako naman at masarap mo sa panira. Ito. Last 2.1 seconds. Kinabahan.
Tugang ko. Ha? Tugang ko. Kain. Ito. Ang may Sabay sa sado. Score natin? 9-22. Nay! Papasok man. Yan, 32. Bigyan mismo sa tapos 12. Nakala mo mismo. Ang score natin 12-22. Paano kayo? Oh, back to the main game. Shout out sa mga nagaganda ng speedrun. Yan nasa gilid. Round. Lamang ang central ng 20 puntos. Ang daming kalbo ito. Extra pass. Arvin. Shot clock down rin. 7. 5. 4. Wow! Alas ka na, alas ka na. Nakakap. 28. Extra pass na rin. Short 7. Yes, sir. 34 lead. Sa medyo kalaban. Nagalaman, Central. 2 against 1. One last dance. 2 points. Bawi, tingnan. 15 seconds. Asik. Cordelia, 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 Investor, Cordelia. In the first point. 36-16. Venezuela, for three. Shot. Score on the 36-16. Going to the left wheel. 38. Spin ang ating score. Version. Out pass. Daniel. Oh, what a pass by Daniel. Take up for a jumper. Ito na. Oh, one. Movement for Central. Ito na pasado. 40-16. There's Daniel, ball pass to 18. Lester has the basketball. Turnover. And it's played by Daniel. Stop and count. Sure. What a pass. Six minutes in the ball. Ready. Turn around. Archie, goes to the basketball. Right center, there's Raya. Okay, nakuha kayo. 2 points. Time out.
mahaba na po yung bike sound dito. After pa sila na talo dito yung mga... Sino mga talo dito? Makakala ko ng kapatid isa. 5 minutes, 15 seconds. Lexi. That's good. Any final? For the layup, defensive rebound by King 3 minutes, 51 seconds. Point number 16 on his board. Ligala, Ryan Dester, extra pass, Ligala, bago ang pass, okay, yun sa'yo. Kita mo, kahit paliliit itong mga ito. Kung may score ka rin. 3 minutes, 30 seconds. $18. Sabang Central. Ryan Dester. Masuk ka. Yan, mga parang nilulay, mga nagulakuan. Yan. Yan, dala na yan. Dala na. Bound pass. Pass. Number dito para sa ring ulit. Rebanso. Grabe nito dito. Carson. Bancos, extra pass to 27. One minute, 20 seconds. 3 against 1. Extra pass. Lexi. King Bait, supportan nyo. Rumors, nagagandaan siya rin dyan. Kandria. Yan, supportan nyo King Bait. Kasi kayo parang galangan nyo. Hindi rin nakas nyo. 49 seconds.
Last 31 seconds. Oh, last 91 seconds. Dexter complete na. Alas kay Dexter yung score dito. Last 9 seconds. 5, 2, ay, master dito. King fight na to. Kanina, ganun din. Ayan. Ano? 23. Oo, grabe yung mga highlights, oh. Kailan yan, 15-23. Grabe yung mga highlights sila. Third quarter na tayo. Bawal Ginbert. 50-23. Kaya isipin ko ito sa kailangan mo dito. Yes, sir. Bam. Yes, sir. Kami nga alam na sir. Osama, number 6. Yes, sir. First 2 points by Consulta. Dating kabalisor player ng season 1. Daniel. Shot block as well. Ayaw na gumagawa dito si Daniel. Ryan Dexter. Dalawang shot. Pero foul. Last touch by Central. Ryan Dexter. Pass break. Line is on. Execution dito para sa Central. The set to 14. For the top side. Oh, it's very hard.
Defensive rebound para sa Ingay. Three against one. Rolling. Turner number 3. Number 3. Ano na lang sinta? Si Reyna, ano? Shot clock time. Wala pa rin. Ito si Tornella. Open dito sa Tumoy. Masok na tayo yan. Super shot. 3 minutes 8 seconds. Result by Delbel. Super 3. Parang shot pa rin. That block 2. Vamos. Hit the buzzer. Buzzer dito. 2 minutes 35 seconds. Kaya pala ng sentral sa right south mamaya. One minute 57 seconds. Yes, sir, from Longley. Ganda lang ang bigaw. Subdivision.
Cornelia. It's the points for J.A. Crowd. 59 seconds. Bala, bala. Para Marcela paso 11, taken short. Offensive rebound. 14 point. For the time around. Okay, last 20 seconds. Tapos pa ni J.A. Crowd. De Los Reyes. Oksha. Yes, sir. Last 20 seconds. Ang isang dito. Danger. Walang kapalitan. Ang unay, Bulli. Last 10 seconds. O, 7.9. Patay natin. 7.9. Kaya may pasa yan. Tambak. Isang taon. Dito mo ba rin eh? Grabe ang malfunction. Ay, nag-break breaker naman. Ng malaki ang Central. 68-31. Samson Press. Lamang pa rin ang Central. Oh, pumasok na naman ito si Jake. Pinagsabay ka, kasama si Kulong. Huwag nyo na ipasok si Jake sa nasipa niya. Sentak na kayo. Hindi pumasok na. Ryan Dexter. Huwag na kayong pumasok kasi. Huwag na kayong pumasok. Ang defending champion nakatando alas. Nakakadala nila sa Samsunod. Kunti na lang ulit. Kaya, 7-4. Arce. The Indians. Kala ko pasok pa rin. Ang galing ng brother ni Indian ah. Pero hindi, kumahan na ako nito. Pagpunta ko. Okay na naman eh. Daniel Fernando. Regala, kaya na niya pa inaasal na gintanan ko na ngayon. Yan, konti-konti na lang. Sampo
dito sa mga taga-sentral. Kailangan ito sa pitong. Regala. Oh, extra pass. Barbacena. Arce. Yun, pinagpasyon pa rin. Very pinaka-kanina. 7 minutes, 7 seconds. Pass to Diggs. Titira ng press. Subo. Yung subo. Parang sigaw na lang. Yung kick. Bawal, kick. Abaw sa press. Ayaw talaga. 6 minutes, 24 seconds. Oh, pinakasip pa. Muntik na kita. Nahampas. Kita pagtula ang ulo. Ay, foul. Kasama eh. Baka may shoot yan, Diggs. Delikado to, sentral, ilabas niyo muna. Pag yan, pagkuha ng bola ng bait. Salamat, shooter ko. Tawe, Kimay, Ligara, ang bola, Puluy. Diggs versus basketball. Tawe, kanina Arce, baka matagputos mo na yan. Subok. Talagang kaya pa rin. Tawe! Pati yan, kadakon ng lakuyan mo nila para time out. Ay. Joke lang yun. Ginagawa nyo yung time out. Mag-good cover tayo. Pasok niyo pa yung mga inyong may score. Yan. Pasok na pa rin, nagkakaroon ka naman. Back to the building. Oh, last one na tayo, 5 minutes. Opo na ng kick-bait. Bawit mamaya ang kick-bait, kakalaban niyo yung console, kaya-kaya. Kaya tayo ng 3 minutes, then kalabanin niyo yung console. Oh, behind the back pass. Maganda lang pa sa central. Mamaya mas na mas talking bite sa console. Mga tatlo lang lamang nito. Lamang pa lang tatlo ang bite. Uno matubak ko sa console. Lalo na sa pinahin. 4 minutes per second. Tutugan pa na yun. Wala. And Ryan, stop and jump. And mailbay na naman yung iba ni Ryan. And last time, ang mga lakad daw, blue. 3 minutes, 20 seconds. Fourth quarter. Barbacena, magpupus ka na. Ay, kasi ba?
Butch Bar. Ryan Dester. One other shot. Steal. Esdenya, Smith. Patrapit siya doon sa dalawa. Barcena. Ayaw talaga, talaga. One minute. Whoa! Exhibition for the last 50 seconds. Pwede ka mo sa naman. Sa YouTube. Ayaw talaga. Video lang ko. Last for the door. Last for the door. Dito tayo. Ito sa live. Last 27 seconds. Last 25. Okay. Last 17 seconds.